Gilid niya para maglagyan ng kultura. Ayan. Oh, marap. Ano pa po? Pala mag-render banda. Oh, asan ang grinder? Sila. Abli mo. Ingit ha.
yan, init. Matagal na siguro yan, kasi yung holder niya na pangsarado, wala na, no? Yung hawakan. May holder yan eh, yung pang lock eh. Saan mo nga? Magit yan. Yun, no? Yoma! The band. Yung ulo ah. Mati yung ulo ah. Tik-tikin yun, tik-tikin. Nag-block eh! Malap! Tarin mo muna. Dahil mo nakuhanin yung sa ilalim. Kunti lang yung space siguro, kaya medyo maraming naiwan. Oh, yung ulo man yan, yung naiwan ba? Makin ya.
Yan, tagalin mo yung mga... Tagalin mo yung sa ulo. Yan, Martin yun. Mga ampaw dyan sa ulo. Lupa na yan. Lalim yan, kumakapit na lalim yan. Ayan. Ilalim po, pag ganun. Kailangan na sa taas, hilahin ko doon. Pati yung mamaya doon, hilahin din natin yan. Dalhin na itong ano, para doon sa kabila. Di ba, ma'am? Pababa ka na rin. Kabila? Dali mo na rin ng ano. Para sa baba ka na. Remember. Ito sige tayo.